Hello! So in this video, gagawa po tayo ng quick bike check sa aking Enduro bike. Background lang po kung paano ko po ito na-acquire. Nag-start po ako sa second-hand na bike, Dartmoor Hornet hardtail. Coming from sa binili kong second-hand na bike, ang natira na lang doon na parts, yung rims, handlebar, and yung stem. Tapos lahat na po bago. Nadala sa pag-upgrade hanggang sa nauwi sa ganito. Magsisimula tayo sa pinaka-body ng bike. Ito po ay Scott Ransom 2021 medium 275 or 29er compatible. Dami pong mga features ng frame na to, papakita ko po sa inyo. This frame has its flip chip technology. High means for 275 wheels, low is for 29. Naka-high po siya ngayon kasi 275 po yung wheelset ko. For the suspension, Fox Nude 170 mil of travel. Naka twin lock system po siya. Ito po yung twin lock system. Dito na po yung controls ng compression setting nyo sa rear shock nyo. Ngayon, nasa fully open siya, which is descent mode. First click is traction mode from 170 mil of travel. Bumababa siya ng 120 mil of travel. And next is the fully lock out. Good for climbing. Yung advantage po ng twin lock system, yung control mo sa compression mo, nandito na siya sa cockpit mo, nandito na siya sa reach mo. Hindi mo na kailangan mag-reach dito sa rear shock mo para i-adjust siya. Especially pag nasa trail kayo, ano lang, click, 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 click. Yun, it's in your hands, bro. Cockpit setup, Dartmoor Nitro High, 38 price, 785 length, 31.8 clamping, Dartmoor short stem, 31.8 clamp, 32 or 35 reach. Ano? Hindi ko po sure. Reach. REI grips. And then sa fork naman, 2021 RockShox Yari, 180 mil of travel, 275. Yung fork nga pala, boost pala siya. Sa wheelset naman, Dartmoor Shield for the rims, 275. Michelin Wild Enduro, 2.6 up front. Hope Pro 4 front hub, pillar spokes, pillar brass nipples. That's it. Rear wheelset, same lang din sa front. Dartmoor Shield, Michelin Wild Enduro rear, 2.4. Yan, baliktad. Basta 2.4 yan. For the hub, Hope Pro 4 hub, boost, 12 by 148, pillar spokes, pillar brass nipples. I'm riding tubes, hindi po ako naka-tubeless. Wala namang problema sa tubes. I think I'll stick with it. And sa group set naman tayo. So yung group set ko is 12 speed SRAM GX, GX RD. What? What the fuck? Shifter, GX shifter, GX crankset, 32 teeth, narrow wide chain ring, GX chain, GX RD, SRAM, NX na cogs. Ngayon, bakit po hindi GX yung cogs ko? Mahabang kwento, pero to summarize ko na lang, yung aking rear hub is naka Shimano 1 hour later. Drive. Sa mga hindi po nakakalam, yung GX po kasi is GX, X01 and XX1, XD compatible po siya. Tapos pag sa SRAM, NX and SX naman is Shimano Drive. So kaya po ito po yung aking cassette. Compatible naman. So sa aking pedals naman, Hope F20 flat pedals, riding flats, flats for life, never the clips. Sa aking brakes naman is Shimano XT M8 120 4 piston brakes. Yung Shimano. Yung ano nga pala, yung rotors ko nga pala, Shimano XT ice type rotors. 203 up front, 180 rear. So, yun. Para sa aking seatpost naman is naka-dropper po ako. Puta edi wow! Fox Transfer 2021, 150 mil of travel, Kashima Cotton.
30.9 paired with STG Raider saddle. Pero yung frame ko po is 31.6. So ngayon, paano po nagkasya yung 30.9 sa 31.6? Meron po tayong adapter na tinatawag. Ang tawag po natin dito ay shim. Yung shim po, i-insert po natin siya dito sa seat tube ng ating frame. Yun yung parang nagbibigay ng kunting space sa kanya. Siguro ganito kahaba yung seat tube. Nandito siya sa loob ngayon. Tapos i-insert natin yung seat post. Yun yung magbibigay ng grip. Ito na po yung bike na ginagamit ko sa trail. My one and only bike. Nag-iisa lang po yung bike ko. Do it all. Less than 5 times ko pa lang po siya nagamit sa trail. Siguro around 4 or 5 times pa lang. Kasi last month ko pa lang nabuo yung bike na to eh. Around March. So, bago pa siya. So far, so good naman. I mean, so far, so great. Kasi galing ako sa hardtail na frame eh. So, especially pag sa rocky section, yung nag-absorb ng rear bumps is yung legs pag naka-hardtail. Masyadong nasistress yung legs natin. Compared pag naka-full suspension yung bike mo, yung rear shock yung mag-absorb ng rear bumps. So, hindi na ganun ka-stress yung legs mo. Kasi tinutulungan ka na ng rear shock. Ayun, thanks for watching. Bye-bye!